Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ricardo. Taong 1978, Amlan, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang magsasaka itong si Ricardo. Naninirahan siya noon sa liblib na lugar ng Amlan, kung saan pinapalibutan ito ng mga akasya at iba pang mga matatandang puno. Bagaman malayo ito sa baryo, pinili niya roong manirahan gawa ng malapit lang doon ang lugar na kanyang pinagsasakahan. Ayon sa kanya, na kahit meron siyang rason na manirahan sa baryo, hindi niya yun ginagawa buhat sa mga panganib na minsan niya nang naranasan. Noong nasa edad 18 anyos pa lang kasi siya, muntik-muntika na siyang mamatay dahil sa 5 kataong tumambang sa kanya. Noong una, inakala ni Ricardo na mga ordinaryong tao lang ang mga ito, pero pagtulong sa kanya ng kanyang mga kababaryo, bigla na lamang yung naglaho sa dilim na parang bula. Magmula noon, naging lapitin na siya ng mga nilalang na hindi nakikita hanggang sa dumating ang puntong napagpasyahan niya na bumukod sa kanyang mga magulang. Kapag kasi nasa baryo siya, pakiramdam niya hindi siya ligtas. Yung tipong sa lahat ng oras at pagkakataon, merong nakatitig sa kanya, naghihintay ng tamang pagkakataon para umatake. Dahil sa mga pangyayari, minabuti na ni Ricardo na maghanap ng lugar na maaari niyang paglipatan. Sa kanyang paghahanap, natuklasan niya ang liblib na lugar na yon na siya namang tinitirhan nilang dalawa ng kanyang pinsan. Sa katunayan, si Ricardo lang dapat ang lilipat doon, subalit dahil sa pagnanais ng kanyang mga magulang na meron siyang kasama, wala na rin siyang nagawa kundi hayaan ang pinsan niya na sumama sa kanya. Sa unang 2 at 3 buwan niya roong paninirahan, naging maayos naman ang lahat. Labis-labis ang kanyang pasasalamat sa pinsan niya, buhat sa mga bagay na naitutulong nito tuwing siya ay walang-wala. Hindi naglaon, nang masanay na siya sa lugar na yon, nagpasya na siyang maghanap ng kanyang mapagkukunan ng hanap buhay. Napag-isip-isip kasi noon ni Ricardo, hindi na siya maaari pang dumepende sa kanyang mga magulang, gawa ng yung mga kapatid niya, kasalukuyan pang pinag-aaral ng mga ito. Sa paglipas ng mga araw, meron siyang napansing kakaiba sa lugar na yon. Pakiramdam niya, yung mga punong kasama nila roong naninirahan, buhay at nagmamasid sa bawat kilos nila. Noong una, pinilit niya pa yung ipagsawalang bahala. Pero hindi naglaon, unti-unti niya ring napagtanto na yon ay totoo. Isang gabi, habang siya ay naglalakad pa uwi, napansin niya ang isang puno ng akasya na panayang paglabas ng dahon kahit wala naman doong sumisimoy na hangin. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, dali-dali naman siya roong tumungo para tingnan yon ng malapitan. Wala naman doong nararamdamang kakaiba si Ricardo, gawa ng ilang buwan na din siya roong naninirahan. Kampante naman siyang ligtas ang paligid kahit malalim na ang gabi, sa kadahilan ng magmula noong lumipat siya roon, hindi na siya nakakasilay pa ng mga nilalang, kagaya ng mga engkanto at aswang. Wala rin siyang napapansing pagbigat ng kanyang katawan, kaya na may inakala niyang normal lang ang mga bagay-bagay na kanyang nakikita. Pero sa paglapit niya sa punong yon, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang higanteng pagmumukha nito na nakatitig sa kanya. Pagsilay naman ng nilalang na akmang papatakbo na siya, agad naman siya nitong pinigilan sa pamamagitan ng pagharang ng mga sanga nito sa kanyang daan. Dahil sa pangyayaring yon, wala na ngang nagawa si Ricardo kundi ang mapasigaw habang humihingi ng tulong. Makalipas pa ang ilang minuto, nang akmang nandidilim na ang kanyang paningin, bigla naman siyang natigilan matapos niyang marinig na magwika ang punong yunang, "Huwag kang matakot, Ricardo.
Hindi kami mga kaaway mo. Pasensya na kung nagulat kita. Hindi ko kasi inaasahan na lalapit ka. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong paghawi ng kanyang mga sanga. Maya-maya pa, pagramdam naman ni Ricardo na hindi nanganganib ang buhay niya, nagpasya siyang tingnan ang harapan ng nilalang na yon upang magawa niyang masilayan ang kabuuang anyo nito. Sa kanyang pagmamasid, wala naman siyang ibang naramdaman maliban sa matinding pagkagulat. Kahit ano kasing isipin niya noon, hindi niya maipagkakaila na hindi niya inaasahan na makasilay ng ganoong uri ng nilalang. Bagaman naririnig niya na noong bata pa siya ang tungkol sa mga kahoy na merong sariling buhay, hindi niya sukat akalain na yun pala ay totoo. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na siya, mahinaho naman siyang nagtanong sa nilalang na yan kung bakit nagdesisyon niyong magpakita sa kanya. Akala kasi na Ricardo, hindi yun nagpapakita sa mga pangkaraniwang tao na kagaya niya. Subalit, nang marinig naman ng nilalang ang kanyang sinabi, agad naman itong inilahad sa kanya ang dahilan nitong matagal na panahon na nitong itinatago. Ayon sa punong yon, tanim sila ng mga ninuno na Ricardo, kaya na may kinikilala nila ang lahat ng kaapu-apuhan nito. Sa katunayan, nasa plano rin ng kanyang ama na manirahan siya sa lugar na yon. Dagdag pa nito na, ang ginawa nitong pagturo sa kanya sa liblib na lugar kung saan sila namumuhay ay ang paraan nito ng paggabay. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Ricardo na ang lugar nilang tinitirhan ang isa sa pinakaligtas na lugar sa kanilang baryo. Mariin kasing inilahad ng nilalang na yon na hanggat namumuhay sila roon, wala doong makakapasok na mga nilalang na mayroong bahid ng kasamaan. Sa oras kasi na magtangka ang mga itong tumungo sa lugar na yon, sila na mismo ang makakalaban nito. Pagyayabang pa nito sa kanya, iniilagan ang lahi nila ng mga taong nagtatangan ng aral ng kaliwa. Pinuno, nakarinig na ba kayo ng nilalang na tinatawag na tabaw nun? Mga uri sila ng engkanto na nasa kaanyuan ng mga puno. Sila ang nagsisilbing tahanan ng mga tikbalang at kalimitan din sa kanilang uri, mga pangunahing nagbibigay ng makakain sa mga laman lupa at duwending naninirahan malapit sa kanila. Mababait na uri ng engkanto ang mga tabawon, pero wala yung awa sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Hindi rin sila basta-bastang magagapi ng kung sino-sino buhat sa matitibay nitong pananggalang at malabakal nilang mga katawan. Ayon kay Ricardo na kapag merong kahit isang tabaw nun ang manirahan sa isang baryo, hindi na yun basta-bastang mapapasok ng kung sino-sino. Wala ring kakayahan ng mga mambabarang na magpalipad ng usal sa teritoryo nito, buhat sa mabilis yung napupuksa ng mga nilalang na orihinal na naninirahan sa katawan nito. Sa madaling sabi, hindi lang iisang nilalang ang tabaw nun, bagkus binubuo yon ng iba't ibang engkanto na malayang nagsasama-sama para protektahan ang bawat isa. Matapos namang malaman ni Ricardo ang tungkol sa bagay na yon, kahit papaano nakaramdam na siya ng kapanatagan sa kanyang sarili. Hindi na naging mahirap para sa kanya na maniwala sa mga ganoong uri ng nilalang dahil mula pagkabata niya, mulat na siya sa mga ito. Sa paglipas pa ng mga araw, mas lalo niya pang hinangad na magpatuloy sa paninirahan sa kanyang nilipatan. Para hindi umalis ang mga tabaw nun sa lugar, pinaghirapang gapasin ni Ricardo ang lahat ng tanim na hindi naman doon dapat namumuhay. Ginapas niya rin ang napakalawak na damuhan na siya namang nagbigay ng napakaaliwalas na pakiramdam sa kanila. Dahil sa kanyang ginawa, takang-taka naman noon ang pinsan niya kung bakit niya nilaanan ng oras ang ganoong gawain. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, lalo pat alam niya sa kanyang sarili, tama ang kanyang ginagawa. Sa pagsapit ng Agosto noong mismong taong ito,
Habang abala sila Ricardo sa pagtatanim ng palay, bahagya naman siya noong natigilan matapos niyang masipat ang isa niyang kapatid na mabilis na tumatakbo papalapit sa kahon ng palay kung saan siya naroon. Sa paglapit naman ito, walang pagdadalawang isip naman itong inilahad sa kanya ang tungkol sa nangyayari sa kanilang pamilya. Ayon sa kanyang kapatid, kasalukuyan noong ipinapakonsulta sa albularyo ang bunso nila dahil sa mag-iisang linggo na yung may pabalik-balik na lagnat. Hindi na rin yun kumakain at ang tanging nagiging sustansya lang nito ay ang likido ng mga gulay na kanilang hinahalo sa iniinom nito. Dagdag pa ng kapatid niyang yon, marami na silang albularyong napagkonsultahan pero ni isa sa mga ito walang nakatukoy sa sakit ng kanilang bunso. Mariin din itong inilahad sa kanya, hindi na biro ang kalagayan nito dahil sa marami na yung karamdaman na naghahalo-halo. Matapos naman yung mapag-alaman na Ricardo, dali-dali naman niyang iniwan ang kanyang trabaho. Pag-ahon niya noon sa kahon ng palay, agad naman niyang hinanap ang may-ari ng sakahan para magpaalam. Hindi naman siya nito pinigilan, lalo pat alam din ito kung gaano siya kapulido sa kanyang trabaho. Habang binabagtas nila noon ang daan, doon nila napag-usapan ang tungkol sa mga batang minsang nakasama ng kanyang kapatid. Ayon dito, nagkayayaan lang yung maligo sa sapa, tapos pagka-uwi nila noong mismong araw na yon, doon na nag-umpisa ang pananakit ng batok at ulo nito. Noong una, hinayaan lang nila ito, pero makalipas lamang ang ilang araw na hindi na yun kumakain, doon na sila nagpasya na patingnan yon sa manggagamot. Nagtagal ng 2 araw ang kapatid nila roon, subalit sa kasamaang palad, hindi man lang yung gumaling. Dahil sa pangyayari, minabuti na nilang iuwi ito para hintayin ang albularyong ipinatawag ng kanilang padre de pamilya. Nang marinig naman ni Ricardo ang tungkol doon, napamura lang naman siya habang patuloy na sinisisi ang mga bata nitong kasama. Ayon sa kanya, maaaring may kinalaman ang mga ito sa sakit na dinadala ng kapatid nila. Dagdag pa niya na, sa oras na malaman niya kung sino ang may gawa ng bagay na yon, hindi niya yun patatawarin kahit yon ay bata pa. Sa pagdating naman nila sa kanilang pamamahay, doon bumungad sa kanya ang tatay niyang kasalukuyang nagpapausok sa ilalim ng papag nila. Paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, tahimik naman siya nitong sinabayan papaloob ng kanilang tahanan. Habang dahan-dahan naman nilang binabagtas ang daan, doon na inilahad ni Ricardo ang tungkol sa mga tabaw nun na kasalukuyang naninirahan sa palibot ng kanyang tahanan. Naniniwala siya, maaaring makatulong ang mga nilalang na yon sa kanilang problema. Pero nang marinig naman ng kanyang ama ang tungkol dito, umiling-iling lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Hindi tayo maaaring humingi ng tulong doon, anak. Mga maharlikang engkantong mga tabaw nun. Hindi yun papayag ng walang tiniting ng kapalit. Ang sabi ng lolo mo sa akin dati, kalimitang buhay ang kanilang kinukuha sa oras na merong humihingi ng pabor sa kanila. Sabihin na nating malakas ang mga tabaw nun. Pero sa huli, tayo pa rin ang lugi. Mas mainam na dumepende tayo sa mga albularyo kesa naman sa kanila. Alam mo anak, yan ang rason kung bakit inilayo sila sa baryo natin ng ating mga ninuno. Ako lang naman itong baliw na gusto kang patirahin malapit sa pugad ng mga engkantong yun. Matapos naman itong makapagsalita, bakas sa pagmumukha ni Ricardo, ang animoy hindi pagkapaniwala. Dahil sa halos humigit ilang buwang pakikisama niya sa mga ito, mariin niyang tinutulan ang mga katagang inilahad ng kanyang ama. Naniniwala siya, hindi ganoong uri ng mga nilalang ang mga tabaw nun. Sa pagpasok naman nila sa loob ng kanilang bahay, doon bumungad ang kanyang bunsong kapatid, nakaratay sa isang lumang higaan, pilit na pinapainom ng kanyang ina.
Paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, doon bumungad sa kanya ang nakakasulasok nitong amoy. Maaaring kaya hindi katanggap-tanggap ang baho nito dahil bukod sa isang linggo na yung hindi naliligo, hindi rin yun basta-bastang naigagalaw ng kanyang mga magulang. Napakasensitibo na kasi noon ang katawan ng kanyang kapatid na halos dumating na sa puntong konting sagi mo lang sa balat nito, nagbibigay na yon ng hindi maipaliwanag na sakit sa buo nitong katawan. Bagaman awang-awa sila sa kasalukuyan nitong kalagayan, wala naman silang magagawa para yon ay tulungan. Makalipas lamang ang ilang minutong pagmamasid, nang hindi na niya maatim ang kanyang mga nakikita, agad naman siyang nagpaalam sa mga magulang nila. Walang sabi-sabi, agad naman siyang bumalik sa kanyang pamamahay, mariing pinag-iisipan ang mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Sa pagdating niya noon sa lugar na pinamamahayan ng mga Tabaunon, agad naman niya roong tinawag ang unang nilalang na nagpakita sa kanya. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, dali-dali naman itong ikinaway ang dalawa nitong sanga na siyang naging sanhi upang mabilis yung lapitan ni Ricardo. Sa pagharap niya sa kinaroroonan nito, agad naman niya doong inilahad ang kasalukuyang sitwasyon ng kanyang kapatid. Matapos naman itong marinig ng Tabaunon, ito na mismo ang naglahad sa kanya na nilason ng mga aswang ang bunso nila. Bagaman hindi niya yun nakita, sapat nang basihan sa kanya ang kasalukuyan nitong kalagayan. Dagdag pa nito na hindi madaling gamutin ng ganoong sakit, lalo pat ginawa ito para pumatay ng tao. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, pansin na pansin naman noon ni Ricardo ang nakakadudang ekspresyon ng Tabaunon. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya naghahanap yon ng alay bago ilahad ang lahat ng mga nalalaman nito. Nang hindi na niya maatim ang ganoong aksyon ng nilalang, matapang naman niya yung kinumpronta ukol sa nais nitong kuning alay sa kanya. Nang marinig naman ng Tabaunon ang sinabi nito, ngumisi lang naman yon habang sumasagot sa kanyang isipan ng, Mukhang hindi na itinago ng ama mo ang nalalaman niya tungkol sa amin. Sige Ricardo, pagbibigyan kita sa nais mo. Gagamutin ko ang kapatid mo sa iisang kondisyon. Ibigay mo sa akin ang 50 taon ng iyong buhay. 60 taon naman kung isasabay mo ang paghihigante sa mga nilalang na may gawa nito sa kanya. Ituring mo itong kabutihang loob ko dahil sa ginawa mong pag-alaga sa amin. Nang marinig naman na Ricardo ang tungkol doon, hindi naman siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Naniniwala siya, hindi na mahalaga ang 60 taon ng kanyang buhay kapalit ng buhay ng bunso nila. Sa isip-isip niya, sapat na ang kanyang pamamalagi sa mundo, kaya na may mas mainam na ibigay na lamang niya ang kanyang buhay sa pinakabunso ng kanilang pamilya. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, inabisuhan siya ng Tabaunon na kumuha ng 10 piraso ng buhok ng kanyang kapatid. Gumupit din siya roon ng kakapiranggot ng damit nito na siya namang gagamitin ito para matukoy ang may sala ukol sa pagkakaroon nito ng ganoong uri ng karamdaman. Nang marinig naman yon ni Ricardo, dali-dali naman siyang bumalik sa bahay ng kanyang pamilya. Sa pagdating niya sa silid na kinaroroonan ng kanyang kapatid, agad naman niyang sinunod ang habilin ng nilalang. Matapos niya yung makuha, dali-dali naman siyang lumabas ng pinto. Subalit, nang akmang papalayo na siya, narinig naman niya ang pagtawag ng kanyang ama habang mabilis siyang lumalapit sa kanya. Nang masipat naman yon na Ricardo, wala naman siyang nagawa kundi ang tumigil sa paglalakad habang dahan-dahan niyong hinaharap. Sa pagtitigan nilang dalawa, bakas sa pagmumukha ng kanyang ama ang matindi nitong panlulumo. Kahit hindi pa siya noon nagsasalita, alam na niyang nalaman na nito ang tungkol sa desisyon niyang ginawa.
Paglapit naman ito sa kinaroroonan niya, agad naman siya nitong niyakap habang nagwiwika sa kanya ng, Pasensya ka na anak. Ikaw pa yung nagsakripisyo para sa kapatid mo. Sana ako na lang. Pero anong magagawa ko? Wala na akong kaugnayan sa mga tabaw nun. Pwede ko silang makausap pero alam kong hindi naman nila ako mapakikinggan. Nang marinig naman yon ni Ricardo, napangiti lang naman ito habang mahigpit na niyayakap ang kanyang ama. Makalipas pa ang ilang minuto, minabuti na rin niya roong magpaalam dahil sa napansin niya na papalubog na ang araw. Matapos naman itong marinig ang kanyang inihayag, nagpumilit naman yung sumama sa kanya, kaya wala na rin siyang nagawa kundi yon ay paunlakan. Sa pagbalik naman nila sa kinaroroonan ng tabaw nun, agad naman itong kinuha ang dalawang bagay na pagmamay-ari ng kanyang kapatid, alinsunod sa nais niyang mangyari. Pagkatago naman ito sa mga bagay na ibinigay ni Ricardo, doon na nagsimulang bumalot sa kanya ang makapal na sanga nito. Pagsilay naman niya rito, hindi naman siya roon nagmatigas, gawa ng alam na niya kung para saan ang prosesong yon. Sa isang iglap, nasipat na lamang niya ang kulay puting usok na biglang lumabas sa kanyang katawan at kasabay nito ang mabilis na paghigop doon ng nilalang. Maya-maya pa, paglaho ng usok na lumabas sa katawan niya, agad naman niyang naramdaman ang panghihina ng buo niyang katawan. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, napakanipis na ng kanyang kalamnan. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na inilahad sa kanya ng tabaw nun na tapos na ang trabaho nito. Ang kinakailangan nilang gawin, maghintay na lamang kinabukasan para sa mabilis na paggaling ng kanilang bunsong kapatid. Dagdag pa nito na, dadalihin din ito sa bahay nila ang bangkay ng may sala, pagpapakita ng pagtupad sa kasunduan nila ni Ricardo. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay, dahan-dahan naman yung bumalik sa pinagtitirikan nito hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na rin yung naglaho. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong lugar, agad naman siyang inalalaya ng kanyang ama pabalik sa bahay nila. Sa paglipas ng gabing yon, hindi nga nagkamali ng sinabi ang tabaw nun. Hindi pa man kasi noon pumuputok ang bukang liwayway, nasipat na nila ang kanilang bunso na masayang naglalaro sa papag. Lahat ng kakaiba sa katawan nito ay bigla na lamang naglaho na parabang wala doong nangyari. Ang ikinagulat pa nila noon, hindi na rin nila nasipat sa katawan nito ang mga pantal nitong gakamao ang laki. Matapos naman yung masilayan nila Ricardo, agad naman silang tumungo sa labas ng kanilang tahanan kung saan doon nila nakita ang isang pamilya ng mga aswang na kabuwal na sa lupa. Bawat isa sa mga ito, nasa nakakapangilabot nilang mga anyo na parabang bigla na lamang yung namatay habang naghahanap yon ng makakain sa gitna ng lalim ng gabi. Pagputok naman ng liwanag ng araw sa kalupaan, para naman yung mga alikabok na inihipan ng malakas na hangin. Halos segundo lang noon ang naging pagitan bago yun tuluyang mawala sa kanilang mga paningin. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kalbaryo ni Ricardo sa kanyang buhay. Pakiramdam niya noon, isa siyang matanda na nasa katawan ng binata. Hindi na rin siya pinayagan pa ng kanyang ama na manirahan kasama ng mga tabaw nun dahil alam nito na hindi na niya kakayanin pang mabuhay ng mag-isa. Alam ninyo, pinuno, bago pa man noon mamatay itong si Ricardo, napag-alaman niya na ang kanyang ama dati rin palang nag-alay sa mga nilalang na tinatawag ng kanilang angkan bilang mga tabaw nun. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, nakalagay pa rito sa dulo ng kwento, ang inalay nito
nananatili pa ring misteryo sapagkat hindi naman niya yun ibinahagi pa. Yun yung tungkol sa tatay ni Ricardo. Ano nga kaya yung inalay ng tatay ni Ricardo sa mga tabaw nun? Tsaka tabaw nun, alam nyo, pwede natin siya maihalin tulad sa mga Trent protector kung tawagin. Diba? Yung mga nagdodota, alam ko, kilala nyo to, si Trent. Pero para sa mga hindi naman, sila yung mga puno na nakakagalaw. Kung napanood nyo yung Lord of the Rings, makikita nyo sila ron. Siguro sa part ng Two Towers or dun sa The Return of the King. Yun, panoorin nyo yun, makikita nyo kung ano itsura nitong mga punong gumagalaw na to. Pero ngayon ko lang nalaman na kahit pala nakakagalaw sila, kahit may sarili silang mga buhay, may mga naninirahan pa rin sa loob nila. So, paano kaya yung takbo ng buhay nila ron? Di ba parang ang gulo? Paano kung yung mga engkantong nakatira sa kanila ayaw umalis sa pwesto na yon, tapos kailangan nila maglakad para pumunta sa ibang lugar? Paano kaya yung kasunduan? No? Ganda sana nito kung medyo naging series kahit mga tipong 5 episodes lang, no? Para lang mapaliwanag kung paano kaya yung sirkulasyon sa loob ng tabaw nun. Pero overall, napakaganda ng kwento, pagpapakita ng pagmamahal sa kapatid yung buong kwento Kasi sinakripisyo niya yung buhay niya para sa bunso nilang kapatid. Sobrang bihirang gagawa niya na kapatid, lalo na sa panahon natin ngayon na alam naman natin na medyo nagkakaroon ng pagkakatalo, lalo na pagdating sa mga lupa o kung ano man yung may iwang mana ng mga magulang. Pero sa estado ni Ricardo at ng kapatid niya, wala pa namang manang pinag-uusapan, pero alam mo na mahal ni Ricardo yung kapatid niya. Kaya ang ganda ng kwento na to. Yun nga lang, medyo marami tayong tanong kasi bagong nilalang na naman tabaw nun. So ano kaya siya? Ano yung kaya niyang gawin? Ano-ano pa yung pwedeng ialay kapag meron kang hiling sa kanila? 'Di ba? Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.